So karon guys kipanggutom nami adto nami sa mong kusina. Adto nami sa mong kusina kanang nanay handa daan ba. Pwede na ko kung chicks na kong mama. So na namin sa among kuan, among silingan. Nga may kwarta dring kuan. Tiyo masin. Gago! Mama na ba? So na namin sa among kusina. Mga ining ginaganin dot among kusina diri. Pili na sa kusina na to. Dagang kuan dia. So na namin diri sa among kusina. Nana dito. Dali na to ma. Dali, 5 minutes na daw. Yan ang ship cook very good. Nana mika. Nana mika dato. Mo may diri karon sa Grand Mall. Ang mama si katawa kay hindi tinugog mata. Hanga oy. Order sa kuan. Ikan sa chef ni mama nako. Yung luto ng chef ni mama nako eh. Oh, may sup-sup. May juice. May spaghetti. May steak barbecue. Ha? Ano, juice, kopya. Sungaon nami. Manap kaon mga idol. Kaso. Wala na. Finish na. Kuyawa. Ang ganda ng nindot kayo mag-ano niya. Ako sa nilas oh. Okay ka. Ano nagdinilas sa lagi ka po? Ano man? Tara. Ba't mo nagdinilas di mo rin ako? Gusto natin ang crocs niya ay. Ato dito na. Gusto ka malay ang chinilas. Hindi pala. Pagbayaran sa mundo. Kita mi rog chanilas. Hanap kay mi ng chanilas. Palayo tas counter kay marag delikado kay kwarta talaga. Pwede na! Mo ni dire ang storage area no. Daghang kay mga stocks dire, storage room ni namo. Sana all! Aray na may magkuha og kuan. Wala na may stock. Datang sabon. Ganun kami tiyaman. Bagay ng sabon ulibin. Awa, nani ba? Bigli-bigli. Ano sabon? Ano ba itong sabon? Ikaw, dito. Zero. Bunga ni mundo. Ya, ya, oke, jadi.
Tagpara na. Saan ka ba nito? Ha? Abon ko no. Naik. Dalam.